Ito guys yung Coleus na ito, yung Coleus giant na pula. Napakaganda nito. Talagang napakataba niya at halos tumaas siya ng basta napakaganda niyang tingnan na parang napaka-elegante. Ito nang nangyari sa kanya ngayon. Sa daming humingi ng halaman, halos wala nang natira. So ganun kasi ako mapagbigay ako masyado. Kaya yung ako naman yung naubusan na. So hindi ako makapagreklamo. Kaya itong nangyayari sa aking halaman. Tapos ito guys, yung pinaka-favorite kong halaman na parang malunggay na pula yung dahon niya. So ito na yung nangyari. Wala nang laman sa gitna, putol-putol na siya. So yung natira na lang yung dito sa gilid na bagong tubo lang. So yung gitna niya, wala na. Kaya parang gusto ko na rin siyang itago. At syempre yung isa pa dito, yung Mother's Intanglo na malapinsel, yung hindi ko masyadong alam yung pangalan nito. So ito na yung nangyari. So yung mahaba na almost half meter na yung taas niya, ito yung nangyari. Pag may humingi kasi, pinuputol ko sa dulo, puputol ako ng 5 inch, tapos pag may humingi ulit, another 5 inch, tapos pag may humingi ulit, yung puputulin ko na naman panibagong 5 inch, mga ganun. So ano nangyari ito, yung natira sa akin, yung nanganganib na siya na mawala na kasi matagal siyang mag-create ng kanyang sibling, parang ganun. Tapos yung hindi na siya yung tumubo ng dahon, hindi na siya bilog, parang Mother's Intanglo na natural, kaso maliit pa siya. So ganun nangyari. At ito yung mabintang sa mga humingi guys. Actually, nasa lahat na siya, talagang mahaba na siya. So nakikita pag dumadaan sila, nakikita nila na nagagandahan sila kasi wala raw nito dito sa aming probinsya. So ako lang may ganito. So gaano karami yung nandito mga bahay na nakatira dito sa aming barangay. So hindi lang mga taga dito sa barangay namin ang humihingi ng halaman, pati yung mga katabi na barangay dumadayo rin dito para kunwari naglalakad-lakad tapos makakita ng magandang halaman, babatiin ako, ang ganda ng halaman mo, sasabihin, ang ganda naman ng kubo mo, gusto ko rin magkaroon ng ganyan, tapos ay ang ganda naman ito, parang ganun. Kaya guys, yung nangyayari dahil masyado mapagbigay, yun, napudpud na siya. So yung natira ito na lang at yung puno, so yung mahaba siya, bawat humihingi dito binibigyan ko ng siguro mga isang dangkal yung or mga 5 inch din yung para kaya niya nang mabuhay. So binibigyan ko siya. So araw-araw may dumadaan, hindi lang 2, 3, minsan 5 pa, may dala-dala pang mga plastic bag. Kaya guys, ang nangyari sa halaman ko, ito na siya. Sobrang iksi na siya. Kaya itatago ko na siya sa likod. Siguro naman wala na makakakita doon kasi mahiya naman silang umikot dito. So yung makikita nilang halaman dito, yung na lang mga parang puno-puno na lang. Kaya para ma-secure ko yung halaman na ito, dahil talagang gusto ko rin ito, itatago ko siya sa likod. Nagputol na rin ako ng ibang mga dito sanga para tinanim ko sa baon ng niyog para just in case may humingi, yun, nakatanim na siya para hindi ko na siya putulan. So dadalawang baon na lang yung tanim ko doon kasi ang dami-dami nang humingi, halos araw-araw may dumadaan na palahingi. Dito rin guys sa banda nito, mayroon ditong Coleus na napakaganda ito. Ito katulad nito, masyadong makapal yung Coleus dito na dati. So ang nangyari, naubos din siya sa kakahingi. Wala nang natira yung na lang ferns. Ngayon ferns naman yung pinag-iinitan nila kasi ang mahal-mahal daw ng ferns. So parang ayaw ko nang mamigay kasi halos wala na Ito na lang natira sa akin. So yung napakakapal dito na Coleus na iba-ibang kulay, so nawala na siya dahil naubos kakahingi. So ito naman yung purple na Coleus, dati na makapal. Ito na lang siya, halos wala na rin matira, puro sa maliliit na lang. So dahil hindi naman ako kuripot, bawat humihingi binibigyan ko pa rin. So itong na to, Coleus na to, parang siya na lang natitira. Tapos kumuha na rin ako sa tapos tinatanim ko para dumami. So ito rin guys, yung magandang Coleus din to guys, pero kulay orange siya. Ito bagong putol, kahapon may humingi. So pinutol ko na siya kasi para magsanga siya ng marami. Actually mataas na siya. Tapos yun, pinutol ko para ibigay sa humingi. Tapos ito naman yung green na Coleus. So actually pag nainitan siya, nagiging yellow green yung kulay niya. Parang yun na lang din natira dito sa banda. So actually napakaganda niyan dati dito, napakayabong niya. So ngayon wala na siya, yan na lang natitira dahil sa ganun din kakahingi ng mga dumadaan. So may natira pa naman ako dito ng kukunting Coleus na medyo maganda. So sana wala nang humingi kasi halos wala na talagang pangbigay. So ang ganda-ganda pa naman ito. So may hinandaan na akong patungan nito sa likod. Doon ko na lang ilalagay muna para hindi na pag-initan kasi ang dami-daming napakainit nito sa mata. Yung pagtingin nila dito sa kubo, yung kagad nakikita nila, kaya ilalagay ko na muna sa likod.
ito may hinanda na akong lalagyan ng halaman ko para hindi na muna siya mahingian. So dyan muna siya habang nagpaparami kasi sayang masyado. Dahil ako naman yung maubusan pag nawala na siya, di wala naman pagkukunan. Kasi pag ibang tao yung pupunta ka sa ibang bahay, hingi ka, hindi ka pagbibigyan. Kaya dito sila dumadagsa sa bahay ko kasi dito hindi ako kuripot sa halaman. So ito yung nalalagay ko na sa bao para pag may humingi ng mga halaman na gusto nila. So ito na lang bibigay ko kaysa yung maubos na yung halaman ko sa paso na pinaganda ko at inilagyan ko ng napakatagal na panahon. Ito yung mga nakahanda na. So actually nilagay ko rin siya dyan para balakihin ko. So pag may humingi di bibigyan ko. Pag wala di sa akin yan. So yung iba niyan ibibigay ko rin sa kapatid ko kasi naghahalaman na rin siya. Gumaya na siya doon sa mga palahalaman ngayon. Kahit wala siyang hilig magtanim ng halaman. Pati yung money tree ko, trinim ko na kasi may humihingi. Wala na akong ibibigay kasi wala talaga dahil napakahirap maghanap ng money tree. So kaya ang ginawa ko, pinutol ko na. So hindi ko alam kung mabubuhay ang kaputol nito na binigay ko dun sa humingi. So sana ito magdahon ulit kasi sayang. Gustong-gusto ko pa naman tong money tree na to dahil wala na akong ibang mapagkukunan dito, sa akin lang talaga. So wala naman dito namimigay kundi ako lang. Saka meron akong friend dito, dalawa lang kami na nagbibigayan kung anong mayroon sa akin halaman. Binibigyan niya ako, tapos binibigyan ko rin siya kung anong wala sa kanya. So ito guys, inaantay ko siyang lumabas, magsanga, sana sumanga siya. Parang kinakabahan ako dito sa medyo malaki kasi parang wala nang pag-asa na sumanga. Nasasayang ako pero sana magsanga siya, hindi mamatay. Yung part na ito, napakadaming puting stone dito na mga ganda. So natira mga 3 na lang. Kaya inalis ko na kasi baka ubusin. Pinagdidiskartehan nila yun. Parang every time nagigising ako pag umaga, yung puting bato, unti-unting nawawala, unti-unting nababawasan. So, mahinala ko na taga rito din sa malapit sa amin yung kumukuha. Kasi open lang naman yung bakuran ko dito. Kahit sino pwedeng pumasok. At kahit sino pwedeng kumuha kung gusto nila. Kaya siyempre pinagpaguran ko yun. Ninais kong itago muna. Pati yung mga paso na may magagandang halaman, nilagay ko na rin sa likod. Kasi siyempre dahil kumukuha sila dito, so malakas yung loob nila na kumuha ng hindi sa kanila. So yung bato nga kinukuha, yung what more kung yung halaman pa. Mas magandang kunin yung halaman kaysa sa bato kasi yung halaman pwede mong ibenta ng mahal sa ngayon. So yung mga gandang halaman ko dito sa aking garden na mga nasa paso, tinago ko muna sa likod. At yung magagandang bato na nakapaligid dito, yung malalaki at puting-puti, tinago ko rin sa likod. Pati itong isang bigonia na napaka-attractive. Pag nasa labas ka makikita mo ito, napakagandang tingnan. So itatago ko rin siya sa likod kasi delikado. Baka mamaya kinabukasan pag gising ko wala na siya. So dito, ito mga nasa paso din siya. Kaya anytime kung gusto nilang kunin, makukuha nila dahil nasa paso sila. Hindi naman sila nakatanim sa lupa. So nasa paso lang. Inarrange ko lang siya para maging maganda siya. So yun guys, nilagay ko na sa safety yung iba kong halaman kasi yun nga, hindi ako marunong hindi sa mga humingi ng halaman, kaya yung nagkakalbo-kalbo na yung halaman ko, bigay lang din ako ng bigay. Kaya wala akong magagawa kundi itago yung ibang halaman na favorite nila. Kaya yun, nakasave na siya. Alam kong hindi na nila yung makikita. Sana wala nang humingi. Kasi pag may humingi, bibigyan ko ulit. Don't forget to subscribe guys, and don't forget to subscribe to share my YouTube channel, at mag-comment na rin kayo mga ini-suggestion na gusto nyo, kung anong gusto nyo i-post ko sa susunod, at siyempre para may bigyan ko rin kayo ng idea kung anong mga bagong halaman dito sa aming probinsya. Napakaraming rare na plants dito guys, at hindi kayo magsasawa dahil napakaganda nila guys. Don't forget to subscribe and share the video. Thank you. Bye.